Bago tayo mag-umpisa, nais ko batiin ang mga taga-subaybay sa Dance Solo TV. Shoutout to Integrated Click Enthusiast Inc. So sa mga Honda Click users dyan na taga Baguio City, hinikaat ko po kayo sumali. Shoutout din sa aking college mate na si Ivan Mangoba. Salamat sa patuloy ng pagsuporta ng Dance Solo TV and Ride Safe. Sa mga gusto magpa-shoutout, feel free to comment on the section below. Hey mga ka-solo, welcome again to my YouTube channel and you are watching Dance Solo TV. So today, magpapakabit ako ng mini driving light. So ayan, dito may video dito. So dumating niya yung item ko from Shopee, mini driving light by Lux. It's a version 2 mini driving light. So itong mini driving light ay auxiliary or also known as fog light, kung saan ipapakabit ko sa Honda Click dahil foggy dun sa location ko, sa pinagtitirahan ko sa Irisan, Baguio City. And of course, umuwi ako gabi, which is madilim. Kailangan ko yung mini driving light. So, maliban sa mini driving light, bumili din tayo ng Domino Tri-Switch, top fuse na 15 amps para sa auxiliary line. And of course, yung binili ko is yung Honda Click bracket for mini driving light. Yung mga relay at mga ibang wirings is bibiling ko na lang dun sa magkakabit. So ayun guys, hindi na ako magturo paano i-install, pero I will put a link in the description below kung ano yung magiging wiring diagram ng mini driving light for our Honda Click and applicable din sa ibang motorcycles. So ayan, splash ko na lang sa screen. Few seconds, ayan. So ayan, yan ang magiging wiring diagram natin for mini driving light. So ngayon, pupunta tayo sa kakilala ko, si Sir Harold Canayon. Isa siya sa mga enthusiasts sa mga wiring na auxiliary light na nag-offer siya ng services dito sa Baguio sa mga motorcycle. So, sa kanya ako na paggagawa at wala na rin akong time magturo or mag-create ng video o gumawa ng ganitong content kasi busy na rin ako sa work. Yeah. Ito, kikita niyo, naka-uniform pa. So, ngayon, pupunta natin siya at magpapakabit tayo. Iba-vlog ko na lang yung installation niya, kung ano yung gagawin niya, tsaka ano yung magiging final output sa aking Honda Click Game Changer. Kung baguhan ka pa sa aking channel, please feel free to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, guys, samahan niyo ako. So, samahan niyo ako guys, punta tayo sa La Trinidad. So, tama na. So, ayan na guys, mga kasolo, kinakabit, pinabaklas na yung aking head ng aking Honda Click ni Sir Harold. Sir Harold, kaway ka naman dyan. Busy si Sir Harold. So ayan, dinabaklas niya. Ikakabit niya ito. Ito yung mga accessories na ilalagay niya. Yung switch, tapos yung mga wires, yung bracket, tapos yung mini driving light. So ayan, dinabaklas niya na yung head. Nabaklas ko na yun dati. Oh. Saan lang ako dito? Lala ito. Yon. Sige sir. Yon. Sige sir. Ayos mo, para di magas niya. Ay, lagay ko na? Oo, para matanya ko. Ay, sige, sige. So, ayan na guys. Nagkabit ko na yung mini Domino mini driving light switch dito sa may side mirror. Dito ko na linagay kasi dito sa kabila tatama dito sa front visor. So dito ko na lang ilagay. Okay lang yan.
Driving light. Ayan yung yellow. Yan yung high. White and yellow. Sakto lang kasi may nakasin. Oo. Tingnan ba, pagaling na mga kasin. Mini driving. Sige, patay mo muna yung motor mo. Yan na, bogey. Switch on mo. Start. Low muna. White. Yung low ng mini driving. Fix lang. Ayan. Ito yung low. White mo. Ay, yung high mo, sir. Yung yellow saka white. Ayan. Sana malakas. Switch nga. Domino switch. Patay na agad. So, ito yung stock. High and low niya. Good. Try mo yung ano, white, yung low lang muna. Low. Low, yun. Yeah. Tapos high mo. Yun o, maliwanag na yung buhay. Just na. Okay, Honda Click. 150. Tumasayad. Ayun lang. Adjust lang dito. Solo yan, kung mapapansin mo yung mini driving light natin, bukang-buka na yung kanyang ilaw. Sinemi-lowered namin yung front fender, naglagay kami ng washer. Ang ginamit naming washer yung flyball, tapos bumili kami ng tornilyo na 8mm na mahaba, tapos sinuksok namin yung washer. Ang washer namin yung flyball, isang flyball lang naman ang ginamit namin para hindi lang sumayad tong mini driving light sa front fender. Hindi naman siya sumasayad actually yung bracket, pero kailangan mo iangat. Pero pag nakaangat yung mini driving light, nakakasilaw sa daan, kaya nakakaya naman sa mga ibang motorista. Kaya sinemi-lowered namin yung front fender. So ito yung nagkakabit, in-assistan ako ni
Kuya Jupiter. Kuya Jupiter, hello naman dyan. Yan, shout out kay Kuya Jupiter. Yan, malaking ilungan niya ako mag-adjust. So, ayan. So, pakita ko sa inyo yung finished product. So, quick update lang mga kasolo. So, as of now, nandito tayo sa labas. Kung mapapansin mo, okay na itong mga mini driving light natin. At hindi na siya sumasayad sa ating front fender. So, ayan o. Laki ng clearance. Kasi isang daliri. Pero dito sa left side, parang hindi ko sure kung malaki yung clearance. Pero almost malaki na rin ang clearance niya. So, ayan. So, ayun na lang. Yung quick update ko guys. Pinalitan ko yung washer na flyball. Yung flyball na washer na ginawa namin ni Kuya Jupiter ay pag tuwing pababa, lalo na dito sa Baguio, kung titignan mo yung lugar namin, pag pababa sa aming subdivision is sumasayad yung gulong sa front fender, lalo na dito sa area na to. Ito yung usually talaga na sumasayad dito sa part na to. Tag nito, pag may angkas ka or sudden stop ka o bigla mong napisil yung preno, talagang sumasayad yung gulong sa ating front fender. So, ang solusyon dyan is palitan mo yung washer dun sa mismong bolt. Gumamit kayo nung nabibili sa tindahan na motorcycle shop yung allen bolt. Kunin nyo yung pinaka washer nya at isalpak nyo dun sa loob. Parang ganito yung ginawa ko kung makikita dito. So usog natin tong gulong. So, hindi man siya makita dito. Pero 30, open yung flashlight. Ayun siya. Ayun. Ganyan ginawa ko guys. Instead na flyball ang ginawa kong washer, ginamit ko yung pang-allen bolt. Pwede rin naman dito, dalawa yung flyball dito, tapos dito, allen washer. So, pero sa akin, ginawa ko na ng tatlong allen washer para hindi masyado mababang tignan. Tapos, yun din. The best na rin, sabayan nyo na rin ang pagpalit ng fork oil. So, gawin nyo 70ml, 60ml ang stock, gawin nyo na 70ml para medyo matigas na konti at yung rebound di masyado tatama sa gulong. Regarding naman sa fairings ng Honda Click, syempre, babaklasin nyo tong head at yun, ibabalik nyo yung mga screw pag once you've done. Kompleto naman yung screw nya pero magsasakripisyo kayo ng dalawang clip pang Honda Click, yung pinanglalak sa fairing. So dito sa side na to ng mini driving light, tag nito, hindi nyo na may kakabit yung parang clip dito, ganun din sa kabila kasi hinarangan na po ng mini driving light mga kasolo. So yun lang naman, mawawalan kayo ng dalawang clip, pero wala naman disadvantage yan kasi tinutulak naman ng mini driving light to. Regarding naman sa front fender, kung mapansin mo is wala namang, di naman banking o gewang, kahit naka lower na siya, straight pa rin siya. So, ayan siya. Ganyan na ganyan. Straight na straight pa rin. Testingin natin yung itsura niya mga kasolo. Buksan natin to. So, dyan magtatapos ang ating vlog mga kasolo. So, pasensya kung hindi ko nabigyan kayo ng tutorial kung paano mag-install ng mini driving light. Kung mapapansin mo naman sa video, yun yung proseso sa pagkakabit ng mini driving light. Yung pinakita ni Sir Harold sa pagkakabit. Ibigyan ko na lang kayo ng wiring diagram. Dyan sa, I will put in the link in the description below. Kung gusto nyo medyo makapagpanood ng guide o paano mag-install, maglalagay ako ng mga link na may re-recommend ko sa inyo para sa installation ng mini driving light. So ayun lang naman, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog, vlog video sa pagkabit ng mini driving light. At kung yun nga, suggestion ko is talaga is i-lower nyo itong front fender para medyo may clearance. Or kung talagang gusto nyo yung ganitong bracket at ayaw nyo mag-lower ng front fender, pwede naman. Pero yun nga lang, makakasilaw, i-adjust nyo na lang, pagdiskartehan nyo na lang. So kung nagustuhan nyo itong video ko, please like and share this video to your friends or your family. And please don't forget to subscribe to Dan Solo TV for more moto vlogging videos.